Hi guys, I'm Emikobaldonado. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna do this brown smoky eye makeup. Please subscribe to my YouTube channel. I-click mo yung bell para ma-notify ka kung may bago akong video. And please follow me sa aking social media. Ilalagay ko siya sa description box below. So without further ado, let's start with the video. Okay guys, let's start with a clean face. I'm using this eyebrow powder for my kilay. Then, babasahin ko yung brush using the Beauty Mist by Anong. Then, magsa-start na ako magkilay. Then, I'm using this L'Oreal Infallible Concealer para linisin yung kilay ko. Then, maglalagay na rin ako ng concealer sa eyelid ko para may base ako sa eyeshadow ko. Then, i-blend ko siya using my finger. Now, isi-set ko na yung concealer sa eyelid ko. I'm using this Nichido Final Powder. I'm gonna use this Vice Cosmetic Brow Gel, tapos i-brush ko lang yung buhok ng kilay ko pataas. I'm using this EV Advance Rich Palette. Then, ito yung unang color na gagamitin ko. Now, I'm using a clean brush, tapos i-blend ko lang siya na maayos. Then, magdadagdag ulit ako kung saan ko unang nilagay yung eyeshadow ko. Doon ko rin ulit i-apply. Then, i-blend ko siya ulit using the clean brush. Then, hindi pa rin ako kontento sa kulay. Gusto ko mas intense yung color. Now, babasahin ko yung brush using the Beauty Mist by Anong. Then, I'm using the same color. Then, i-apply ko siya ulit.
Now, I'm using the same palette. Then, ito yung second color na gagamitin ko. Then, i-blend ko lang siya. Now, I'm using the same first eyeshadow color na ginamit ko kanina, but i-apply ko siya using my finger. Now, I'm using the second color na ginamit ko kanina sa palette na ito, then i-blend ko lang sila. Now, lilinisin ko lang yung mga fallouts using the wipes kasi hindi na to pa smoky, pa zombie na ata, char. Now, magla-liner na ako. I'm using this black eyeshadow from Nichido. Then, babasain ko na yung brush ko using the Beauty Mist by Anklutz. Magka-curl lang ako ng lashes. Then I'm gonna put mascara. Now magla-lashes na ako. Then I'm gonna use the Duo eyelashes glue. Now, magma-moisturizer na ako. I'm using this Aqua Moisturizer Glow. For foundation, I'm gonna use this Squad Cosmetics Foundation. Dalawang shade yung gagamitin ko. Tapos paghaluin ko lang sila. Now, isa-set ko na yung foundation ko. I'm using this Nichido Final Powder. For contour, I'm gonna use this Detailed Contour Palette. For the blush, I'm gonna use this Vice Cosmetics Aura Blush in the shade Title. Now, i-dust off ko lang yung mga powder na nilagay ko. For highlighter, I'm gonna use this EV Advance highlighter in the shade Strobe. For the lips, I'm gonna use this Caroline lipstick in the shade Icon. Then, papatungan ko siya ng EV Advance Vinyl Lip Gloss.
Then maglalagay lang ako ng highlighter sa inner corner ng mata ko. Then we're done. That's it guys. Thank you so much for watching. Lahat ng products na ginamit ko ilalagay ko sa description box below. Please like and share this video if you did enjoy. Please subscribe to my YouTube channel. I-click mo yung bell para notify ka kung may bago akong video. So that's it. Thank you so much for watching. Bye!